So, what's up mga idol at welcome back no, sa panibagong araw at panibagong video din para sa ating mga idol no, at sa ngayong araw ay itong 24K na build ng system unit. Yan siya. Ito yung last na build natin. So, ayan. Ito para sa aking pinsan na naman ito na pinabuild sa akin 24K no. At siyempre, sa hindi pa nakakapag-subscribe, ay subscribe na muna kayo. At saka yung manood, no? So, simulan natin guys sa unang part na ating video, which is yung mga parts ay di-discuss natin. Let's go! So ayun, nasa listahan natin yung ating, syempre yung ating system, yung ating CPU, no? Ay, itong Ryzen 5, no, iba packaging, no? Pero Ryzen 5 pa yan. Ryzen 5 3400G ng AMD, no? Yun, at di siya parehas nito ng packaging. Pero ito lang siya available sa may PC rin, no? Sa may Bacolod. At may kasama ng Vega 11 graphics, 4 cores, 8 threads, at may max boost na 4.2 GHz na. At yun. At nabili ko ito. Nabili namin sa halagang 8,500 pesos. No? So, sunod natin yung ating, syempre yung ating motherboard, no? At hindi yung papauli yung gigabyte nating motherboard yan. B450M na may 4 na DIMM slot para sa ating RAM, no? Para sa mga future upgrades natin. Support dito overclocking. Yan. M4 socket, B450 GB. At nabili lang ito sa halagang 4,595 pesos. No? Yan. May price pa dito mga idol. May mga price pa. Yan, ito. Yan, nabili na ito, nakabundle sa may, sa may CPU. Nabili ito sa may PC RAM, may Bacolod, no? At lalagay ko lang yung kanilang FB page, baka sakaling mag-order kayo doon. Yan, sana ma-notice nyo PC RAM. Yan. At sunod, sa listahan, yung ating, syempre, unahin natin muna yung RAM, no? At subok na to, ginamit ko na dito sa ating last na PC build, yung PNY na RAM. Murang-mura at walang palya. No? 16GB, 2x8 setup. What? Parang bike, no? 2x8 na dual channel. Ang sarap mo, Pia. No, at yun. May yan. Yan. 32 MHz RGB. Pwede ito ma-sync. No? Masisync talaga ito. At okay na to sa ating unit ngayon. At syempre nabili ito sa may Shopee sa halagang 3,690. Shopee naman ako bumili, hindi naman sa Lazada. No? Lazada kasi last na. Yan. Yan, PNY, baka naman, 2 beses na. At syempre, di pa uli, yung ating power supply. Silverstone pa rin, number 1. At ito ay 600 watts na at 80 plus white pa rin. True rated. Same lang ng last, pero 500 watts yun. Ito ay bili namin ito sa halagang 2,200 pesos. At yung 500 watts ay 1,700 yun. 1,700 pesos yun. At magkalaya talaga yung presyo nila. At sunod natin yung storage natin mga idol. At kinuha itong M.2 na SSD ng WD Green. Yan, M.2. Bakit M.2? Siyempre, no? Hindi na kailangan ng mga wires pa sa salpak lang sa motherboard mo. Kailangan pa ba ng wires, no? Okay. Hindi, siyempre hindi na. At malinis yung cable management natin. Wala nang SATA cable na kumakalat, no? Yun, 240 gig
na M.2 SSD. At nabili ito sa halagang 1,700 pesos sa may IT World sa may Shopee, no? At syempre yung may hard drive din ito sa sa loob na 1 terabyte ng Seagate Barracuda, at kasama nyo ito sa may PC World sa may IT World, no? Magkasama sila, at yung hard drive ay nagkakalaga ng 2,200 pesos. Nasa loob na siya, wala siyang packaging dahil naka-plastic lang yung mga hard drive. Now, at yun. At sunod yung ating chassis. CPU chassis, yan. Funtech. And di makita, yun. Yan. Funtech CG71 na chassis, tempered glass, supported yung ATX na motherboard, may light strip dito sa harap, at doon so ayun mga idol, tugpalit na ako ng SD card, no, dahil na-full na yung isa. At dito na tayo sa ating chassis, at Funtech na CG71 na tempered glass side panel, may dust filter dito sa harap, yan, may RGB strip dito sa harap. Sa taas pala tong dust filter, no? Okay. At may RGB strip dito sa harap. Yan. May power supply shroud na din. Yan. Pwede ditong lagyan ng mga fans sa dito at dito sa upper. At may hard drive bay na din. Kasama na yung SSD bay, no? At supported ito ng ATX na motherboard. Yun, tempered glass. At white yung binili. Yan. Ito yung box niya, guys. Yung box niya. May 3.0 na tawag dito, na USB. Okay. Yan. 15 modes of RGB strips, no, mga idol. At yon lang. At nagkakahalaga siya sa halagang 2,000 pesos, no? Yan, nabili siya sa may PC rin, no? Sa may Bacolod din. At sunod yung ating fans. At yun na rin tayo sa ginamit natin last, yung InPlay Ice Tower na RGB fan. Yan. Sa description box lang yung link saan nito nabili, no? Yan. Nakakalaga siya sa halagang 635 pesos. Itong isa ay nasa 159 pesos, no? Same lang rin yung shop, nabili lang ko nito. Yung last, yan. Siya lang, guys, 24K. So what's up mga idol, at yung video na ito ay na-shoot nung December pa yata or November, at nagkamali ako sa pag-calculate ng mga price ng pyesa ng mga parts natin, at di 24K kundi 25K plus ata. Pasensya na kayo dahil nagkamali tayo sa pag-calculate, no? At sana patawad nyo ako, no? At ilagay ko pa din sa title na 25K talaga, na hindi 24K, no? Hindi tayo makiklickbait, no? At yun, balik tayo doon. At yun lang, guys. At shoutout sa mama ng cousin ko, at ito na yung pinabuild ng anak mo sa akin. Sana mapanood mo. Yan, 24K, hindi pa kasama yung mga binili naming peripherals, sa mga keyboard, yung monitor, at saka yung mga mouse. Yan. Marami pa kasing binili yung cousin ko.
Sa kanya na to. At pakabuti ka ha. Okay. No. At yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you sa support ha. At 120 subscribers pa rin tayo, no? At nakita ko last. Yun. Thank you sa panonood. And please like, comment, share, subscribe my idol. And keep safe always. God bless. Peace out.